So, inantay ko lang na matapos talaga akong umebak. Magbawas bago tayo akyat dito sa taas. Ayan. Ang sarap ng feeling yung everyday ka nagbabawas. Kasi alam nyo, sa hindi nakakaalam, hindi talaga ako everyday regular na nagbabawas. So, para sa akin, big deal sa akin yung nagbabawas ako everyday. So, nakalagay na yung machine natin sa mga plato kasi tinatamad ako. Tsaka, ang lamig ng tubig. So, ngayon dito ako sa taas. Katapos ko lang palang mag-edit ng ating vlog for today. At yun yung about sa update ng aming bahay sa Pilipinas. So, very short video lang. Normally, hindi yun naka-plan today. Kaso, yung vlog ko, wala siyang karugtong. So, sabi ko, may mga videos naman na sinan si Papa. So, yung lanay namin yung ipapakita ko sa inyo today. So, it's around 11 minutes lang. So, carry na yun, diba? Mamamalansya ako. Tapos, nalagay ko na yung mamaya na lang yung gagawa ko ng laundry. Dito ako sa taas. Magliligpit ako. Or magbihis muna ako. Kasi pag nag-vlog tayo, diba? Ang pangit ng mukha. Ito lang nakita nyo palagi everyday. So, maraming salamat sa pag-iintindi. So, dito sa taas, oo. Naka-white pa siya. Kita nyo pa ba yung snow? Ayan. Kapitbahay namin. Ayan. May mga snow pa dyan. Andun, no. So, hopefully talaga, ang hirap humanap ng pera ngayon. Madami kaming plano sa aming garden para kay Sofia talaga. Para makalaro siya, makaspend siya ng time kahit sa garden man lang. So, sana kayanin ang pera namin. Ang daming nasa isip, daming gastos, pero okay lang yon. So, kaya pala naubos yung mga earbuds namin kasi andyan pala okay, Dad. Busy na naman siya dyan. Tsaka may violet pa na tao-tao. Ano ba yun? Tignan nyo yung aking kilay. Trinay ko ba? Black. Grabe. Parang siyang tato. Kilay lang tayo today. Para talagang tato, no? Hindi ako sanay kasi brown yung ginagamit ko. Diba? Sobrang lakas makahiwi pa. Wala talaga akong time yung para bang pagandahin. Minsan-minsan lang may mood ako na pagandahin yung kilay. Ganon. Alam niyo, na isang araw, sabi ni Bana sa akin, yung nag-snow, yung unang araw ng snow, sabi niya sa akin, ba't ka nagma-makeup? Sabi niya, hindi naman tayo pupunta kung saan. Sabi niya, sa labas lang tayo ng bahay. Sabi ko, may pupuntahan ako. Pero sa Lidl lang pala yun. Sabi niya, ba't ka nagganyan? Sabi ko, feel ko lang. Wala na siyang nasabi. As in talaga. Alam niyo may nagtatanong din bakit hindi na masyadong nakakita si Bana sa vlog. Kasi naman, andyan pa din siya. Kaso lang, iba, katulad ngayon, wala siya. Ako naman yung nagva-vlog. Tapos pag andito siya sa gabi, medyo nagmamadali na kami, pagod na din siya. So, hindi na talaga siya nakakasama. Hindi na siya nakakasama. So, tawag nito. Pero andyan pa yun si Dada. Medyo lang lumaylo lang ako ng konti sa sama-sama sa vlog yung mga kalukuhan ko. Kasi 'di ba may nangyari doon pinatawag siya sa trabaho niya, ganun. So, for the sake of hindi matanggalan ng trabaho, as in super tawag nito, super harsh nila, no? Harsh nila. Bakit ganyan? So, madami pa tayong stocks ng rattan bags. Pakita ko lang sa inyo. Kasi teka. So, pakita ko lang sa inyo yung mga rattan bags. In case na hindi ko kayo friends sa Facebook, kasi doon ko siya nilalagay. Actually, yung Yen Shop is, naman siya, naka-public, pero hindi ko talaga na-show pa ata to sa YouTube. So, eto siya, rattan bags from the Philippines. May to siya, handle at saka sling. Meron din tayong
Ito siya, butterflies. Tapos sa likod niya is plain lang. Normally, plain lang naman. Then, meron din tayo nito, yung mga plain. At saka yung likod niya is the same. Kung meron kayong gusto nito, please let me know. Nagsiship po ako all over Europe. And then, ito siya, bulaklak. At saka ito sa likod. So, sling bag lang siya. It's actually 20 cm yan. And then, dito is 6 cm yung kapal. So, ito yung ano. Nag-trending na to dati. May kay Lisa Soberano din ito. Ayan siya. Meron pa akong ibang designs. Ito din, ayan, yung babae na may birds. Ito yung gamit ni Lisa Soberano sa Instagram. Ito siya. Plain lang sa likod. You have also etong plain na butterfly. Ayan. Marami na umorder sa akin ito. Actually, second batch ko na to. Ayan. Plain lang din to sa likod. Ito din siya. Very simple lang na bulaklak. Ito din, tulips. Ayan. Ito din, sunflower. Ito. May flamingo din ako nito. Basta makikita nyo yung pictures more on sa Facebook ko. So, i-add nyo po ako Yen West. Or it's Yen and L. Tapos i-add ko kayo sa aking private na Facebook. So, racket-racket din tayo paminsan-minsan. Maganda to siya sa summer. Kaya umorder na ako ng madaming stocks. So, yan lang siya dyan. At saka yung collagen natin. Meron pa tayong madaming stocks. Ayan. Collagen, punong-puno pa yan. Yung ating Cryolipo milk tea. Yung coffee. At saka yung ating cream, sabon. Madami pa yan. And let me know lang. Ay, ito pala yung flamingo. Dito siya. Ayan. Baliktad. Flamingo. Let me know kung may gusto kayo. Meron din akong mga sabon for acne, collagen soap, detox, vitamin E cream, mga Thailand products naman. So, if you're interested, let me know para ma-share ko sa inyo kung magkano sila. So, mamamalansya lang ako. Damit lang to ni Sofia para bukas iba na naman. Maglalaba ako mamaya.
Oy, winner yung aking hamburger buns. Kasi wala akong makita na benta. Kaya gumawa ako. Wow. Diba, madali lang talaga. Yung ano lang talaga, yung pag-rice lang yung matagal. Madali lang gumawa, oh. Simpleng dinner lang ang ihahanda ko today. It's ano lang, grilled. Ito yung pinakamaliit na ano. Hamburger bun. Alam nyo, pag ako nagbe-bake, gusto ko talaga kumain kagad. Kasi mas masarap yung fresh at saka mainit. Hello. First time ko to, trinay ko lang yung recipe niya. Ano ba yan? Parang hindi pa ba? Kasi super ano pa siya eh. Super ano pa siya init. Sarap. How I wish talaga na makapag-bake ako ng bread every day or every time na kailangan namin ng tinapay. Kasi ibang-iba talaga siya sa bibilhin mo. Kahit din ako magdina, puro na lang tinapay. Yung sesame seeds niya, yun yung makapagsasabi ka na, ay, hamburger bun to. First time ko itong gumawa, and tinay ko muna yung recipe. Medyo okay naman siya. Parating ngayon si Labana. Grabe, ang sarap eh. A few moments later. A few moments later. Strawberry nice? Careful with your clothes. Aking hamburger. Hi mga lalabs. Dito na tayo sa kwarto ni Sofia. Nakatulog ng aming baby. Ayan o. Super tagal niyang natulog. Mga ano na ngayon? Alas 10. Kasi Thursday naman. Bukas wala siyang pasok. So, pwede kaming matulog na gumising ng late. So, dito na. Katapos ko lang uminom ng aking collagen drink. Dapat matutulog ka na pag nakainom ka na. Pero hindi pa din. Nag-search pa ako sa aking cellphone
So, magbababay lang ako. Shout out sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa palaging panunood. And I'll see you again on our next vlog. Thank you mga lalabs. Good night. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.